Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. Okay, so magandang umaga sa inyong lahat mga paps. Excuse me. So, today, meron tayong itetest na spray on wax. At ito yon. This is called the Next Ultra Shine Spray Wax. Meron na ako na try na spray wax noon pero I was really disappointed. Nalimutan ko na yung brand. Pero yung sinabi kasi noon or yung kinlaim kasi niya, it gives a parang ceramic coat sa inyong sasakyan. Naubos ko na halos yung isang bote pero wala siyang pinagkaiba sa effect pagka binuhusan mo lang ng tubig yung sasakyan. So eto, hopefully totoo yung kiniklaim niya, kasi kung totoo to, napakadaling gawin kasi i-spray mo na lang then wipe, 'di ba? Ang sabi dito, description: Ultra Shine Spray Wax was developed using the most advanced technologies available. Our proprietary blend of cleaning agents, surface lubricants, and real carnauba wax is absolutely guaranteed to meet the most exacting standards. So sabi dito, fast and easy, long-lasting shine, and water beading. So para siyang hydrophobic. Incredible shine and protection, use on wet or dry surface. So titingnan natin if totoo. Saktong-sakto, kakahugas ko lang nung sasakyan kahapon. Hindi ako nag-wax kasi nga sabi ko, itetesting ko to. So 300 ml, nabili ko to sa Lazada for 120 pesos. Pwede na, 'di ba? Mura na. So hopefully totoo to. Ang gagawin natin is spray natin sa surface, punasan. Ang gagawin ko na lang is ilinisan or i-spray ko muna sa buong sasakyan, then i-test natin. Okay, so mga paps, eto na. Tapos ko na i-apply yung next spray on wax. And as you can see, hindi ko pa naman to napupunasan ng tuyo. In-apply ko pa lang. Noticeably, unang-una hindi siya madulas, pero imbis na pakintabin, parang malabo. Anyways, gagawin ko, ihintay ko muna siya mag-set ng siguro mga 5 minutes. Tapos pupunasan ko na ng tuyo. Titingnan natin. Ang gagawin ko, kung kumintab siya, susubukan natin yung sinasabi niya nagbibids yung water. I-sprayan natin siya ng tubig para dun sa simulation ng ulan. Okay guys, so eto na siya after kong punasan ng tuyong microfiber. Honestly, okay din. Ayan o, tingnan nyo, pintab. Tapos pag hinawakan nyo siya, medyo parang wet to touch. So eto yung ite-testing natin if totoo ba na nagbibids yung tubig. So tubig lang to. Wow, so legit. Ayan, so nagbibids talaga. Okay So ayan mga paps, actually skeptic ako nung una kasi yun nga, lumabo siya nung in-spray ko. Na-spray ko yung buong sasakyan, mga 1/4 lang yung nagamit ko. 125, 300 ml, pwede na guys, okay. 1 to 10 siguro, 7 natin siya, 7 natin i-score. Value for money, yes, kasi imagine 300 ml for 125 pesos. Pwede na. So ayan.
Pinunasan ko ulit ng tuyong microfiber towel. Pwede na guys. So, Lazada, i-check nyo. Pwede na to pagka halimbawang after yung mag-car wash, gusto nyo pakintabin, pwede. Kailangan nyo lang nung, syempre, yung unang pangpunas, tsaka yung after matuyo. Gawin nyo na lang yung ginawa ko after 5 minutes, saka ako pinunasan ng tuyo. So, okay din. Very good. So, wet to touch pa rin. Alright mga paps, so yun lang for today. Sana nagustuhan nyo yung video natin today. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. And also for car parts and accessories needs, please do visit my Shopee store. Link sa description section pa baba. Again, Mark nga pala ulit. Maraming salamat sa pagsama today. At kita-kits po tayo sa susunod nating video.